Check, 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 check. Nagluloko-loko ang aking microphone. Good afternoon, everyone. Just naman. Okay. Your default speaker has changed. The speaker audio device. Ano pa nangyayari dito? And will now be used. Okay. Good afternoon po. Sorry po for the technical problem po kasi ang sakuyang microphone na ginagamit na may mixer sa kwarto ko, bakit nagluloko-loko? Ano? Yan, medyo nagproblema. Ano? But anyway, dadadaw na yata kita. Good afternoon everyone. Diyos maray na hapon sa Indogabos mga tugang, and welcome po sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP munyanal daw ning Webes petsa 29 kang bulan ning Enero 2025. Kumusta po kamo mga tugang? Munyanal daw. Medyo magayong-gayon ang panahon, medyo mainit-init. And sa gabos na nagseselebrar tabi kan sa indang kumpleanyo o sa indang kaarawan, ang sa indang birthday, happy birthday po sa Indo Gabos. Lalong-lalo na ang ama kan diocese, hindi ama kan anang probinsya, kundi ama kan diocese ng Diocese of Legazpi ng walang iba kundi si Bishop Bong Joel, yan si Bishop Joel. Okay, so mga tugang, sa tuyang binabati po ang birthday ni Bishop Bong. Ang sa tuyang obispo na si Reverend Joel Z. Bailon DD. Kunyan daw. Happy birthday po, Bishop. Ano? At sa atya na banggi madyan ako. Alas 6 ako maduman. Okay. So anyway, mga tugang, mag-celebrate kita kang sa tuyang buhay. Yo. So, mga tugang, mag-ugma kita. Okay. Sa tuyang pag-urulayan ngayon mga tugang, and by the way, bago kita magpadagos kan mga kung sa tuya mga tuya, magdumantabi muna kamo sa Facebook. Ano? Duman sa Facebook mga tugang, hanapon tabi nindo sa DCGB News Online. Pagkatapos, i-like man tabi nindo ito, ano? I-like na and then i-share. Yon, sa mailing doon sa Maray na Hapon with Father Boots Bombase. Okay. Ngunyan mga tugang. At ito nga, ngunyan na 2026 mga tugang, may pangapunan ang Diocese of Legazpi. Yao nakita sinaapod na final culminating phase of the 5-year spiritual preparation for its 75th Diamond Jubilee. Ito po ay dedicating this year as the Year of Mission. Yan. Kaya nga yung pastor letter for the Diocesan Year of Mission ng ating mahal na obispo si Most Reverend Joel Z. Bailon Didi, Bishop of Legazpi, announced that this year serves as the fitting climax to the long period of renewal and discernment. It marks the third and final movement of the Jubilee theme, Blessed, Nourish, and Sent Forth. Iba sila, biniyayaan, inantabayanan, yan, at sinusugo. Yan. Yan baga ang team ka sa tuya. Ano? Tayo ay binayayaan. Hindi iniwanan na, biniyayaan. Hindi binayaan. Ano? We are blessed, we are nourished, and we are being sent forth. Yan. At ito nga ang pangapudan ka sa tuyang mahal na obispo ng ngunya na nagsiselebrar ka sa iyang kumpleanyo. Ini po nga ni
that the faithful, kitang mga mananampalataya in every parish, community, family, and individual to actively participate. Yan, dapat aktibo kita sa pagpartisipar in this missionary year. Ang pag sinabing mission, mga tugang, hindi naman yung kinakailangan pumunta ka sa Africa. Ibig lang sabihin, mga tugang, na kitagabos isinusugo ni Kristo sa lambang saro. Sa tuya, mga tugang, na ipamahagi, ihiras ang biyaya ni Kristo. Ano ba ni Maria? Si Mama Mary, tanda natin, di ba? When she visited her cousin Elizabeth, dinala niya si Jesus doon. Kaya nga, tuwang-tuwa, si Elizabeth, at lalong-lalo na yung nasa sinapupunan ni Elizabeth na walang iba kundi si Juan Bautista. Iyan. So, ibig sabihin, tayo ay mga sugo ni Kristo. Sugo ng Diyos. Sugo tayo, mga tugang. Sasabihin, Father, wala naman akong magagawa. Kasi hindi naman ako nag-aral ng theology, hindi naman ako nag-aral ng mga matataas na pag-aaral tungkol sa Bible. Wala akong magagawa. Mali po yan. Hindi po tamang rason yan. Hindi ka nakapag-aral ng theology, hindi ka nakapag-aral ng mataas na pag-aaral wala talaga ang aking microphone. Bakit nagpapalit-palit ito? Sure, definition audio Debbie. Ano bang magandang gawin ko dito, Jerome? Your default microphone has changed to Shure mic, high definition. Kasi ano ba itong nangyayari sa microphone kong ito? Ayan, nawala na naman. Okay. So yun, your default, naglalagay palagi dito. Anong gagawin ko dito? Pwede ba natin i-edit ito, Jerome? Okay. So mga tugang, sabi ko mga kalikaypuan magpartisipar. Magpartisipar kita. Awag ko kung nakikinig ngayon si Ariel. Ariel, nakikinig ka ba sa akin? Tulungan mo ako kasi medyo may problema ako dito sa Ariel, dito sa ating problema ko dito sa aking microphone. Yan. Nagkakaproblema. Yan kasi nag-iiba-iba ang ating yung microphone. Yan dito sa aking computer, anong dapat kong gawin dito? Anyway, sige. Huwag naman kita giraray, okay? So, anyway, hindi po ako technician, hindi pa ako marunong dito. Anyway, yan, nawala na naman siya, okay? So, narinig po ba ako ninyo, mga kapatid? Sino ba? Names? Okay ba, names? Okay. Mga tugang, ito nga sabi nga pangapunan na ating mahal na obispo, na kita magpartisipar sa hihiras kang grasya ng Diyos sa ibang tao. Okay? Yan, okay. So yun pangatugang. At yun nga, ang ginawa ng ating mahal na obispo, sabi niya, he outlined several concrete ways to live out this call. Na sa buhay ang tinatawag natin na kita sugo ng Diyos. Paano? Parang kita talaga ay maging sugo ng Diyos, kailangan ang pagpapanibago ng ating personal na relasyon kay Jesus. Renew your personal relationship with Jesus. Number 2, look for opportunities to bring the gospel to your family and community. Actually, itong ginigibutan digdi sa DCGB. Na digdi sa DCGB, sa tuyang inihiras, we bring the gospel, not only to the family, but the community, but sa mga nakikinig, sa DCGB. Okay, number 1, renew your personal relationship with Jesus. Number 2,
Look for opportunities to bring the gospel to your family and community. Number 3, serve joyfully in your parish. Maganda po yun eh. Magi tayong mga katulong, tutulong tayo sa mga parokya natin. Yan. Sa mga gawain liturgy. Marami sa parokya. Huwag po natin sasabihin na, ay wala naman sinabi si Father Parish Priest eh. So wala na, hintayin lang natin. Alam mo, mas maganda po sa mga parishioners, may mga initiative. So wag mo sasabihin, walang sinabi si Father, wala na tayong gagawin. Wag mo namang gagawin si Father Parish Priest o si pastor ninyong diktador. Ako po yung naging parish priest ng UST Manila noong 1984 hanggang 1993 at naging parish priest po ako doon sa Calayan Island for 3 years noong 2002 hanggang 2005 at naging parish priest po ako ng Manawag, Pangasinan 2008 hanggang 2013. Madalas na sinasabi ko, wag po ninyo akong gagawin na martilyo at kayo mga pako na from time to time pupukpukin ko ng pupukpukin kayo. Ayaw ko kayong pukpukin o puksain. Ayaw ko ng ganon. Kaya gusto ko palagi yung may initiative. Father, meron po kaming naisip. Hindi yung alam mo, nung ako'y parish priest, nagtatagpo ako tinatawag naming Parish Think Tank. Ano ibig sabihin ng Parish Think Tank? PPT. Ito po ay grupo, aside from the Pastoral Council, ito po ang masasabi kong mga kasama ko, mga 5 kami, na tumutulong sa pag-iisip na ano ba ang magagawa na sa parokya. And then ipapresent ko yan sa Pastoral Council. So kasi ang Pastoral Council is a consultative body of the parish. So maganda po yan. Serve joyfully in your parish. Yun. Kaysa kayo compete sa isa't isa. Sasabihin, mas magaling ang parish organization namin kaysa sa organization ninyo. Mali po yan. Hindi ka bang magpara-iriwal? Hindi maganda yan. Okay? Maganda nagtatarabangan kita. Hindi kita magpara-iringgitan. Pataasan ng ihi. Hindi pa. Kahit magpataasan ka ng ihi pa rin yan. Hindi maganda yan. Walang iyabangan. Pag naglilingkod po tayo sa ating parokya, you have to serve joyfully and with humility. Ay pakumbaba. Hindi ako kasi pinapansin ni Father eh. Ayaw ko na maglingkod sa simbahan. Ibig sabihin, nagpapapansin ka. Pag hindi ka napansin ni Father, hindi na ayaw ko na magsimba. Hindi ako pinapansin ni Father. Maganda yan mga tugang. So, ulitin ko ito magandang outline na binigay na ating mahal na obispo. Number 1, renew your personal relationship with Jesus. Number 2, look for opportunities to bring the gospel to your family, community, and even your friends. Tulad nito sa ating sa social media, sa radyo. Okay? Number 3, serve joyfully in your parish. Maganda po. And with humility. Then number 4, stand with the poor. Alam mo, maganda po ito na ating tulungan ang mga mahihirap. Stand with the poor. Huwag natin pabayaan ang mga mahihirap, mga dukha. Kaya nga sa Diocese of Legazpi, aram ko may project si Bishop Bong. Maganda po ito. Ano ito? Ano ba ito? Tada. Anong tada? Ano yung tada? TADA. Yung tada. Hindi ba? Huwag mong ubusin. Kaya dapat magtada ka naman. Bako kang mga halup-halupon. Grabe.
dapat magtanda. May tada at magtanda. So, and pangalawa, pang-lima, mahalaga po ito suffering and the forgotten. So ayan po and let your life be a message that speaks even before your words. Totoo mga tugang iyan na ang satuyang mga gawa ay mas napakaganda po yan kaysa sa ating mga gawa ng gawa. Okay? So yung pastoral letter ni Bishop Bong yan that authentic mission starts with an inward journey. Mission always begins in the heart. Nagpupuon mga tugang iyan sa satuyang mga puso, hindi sa satuyang mga nguso. Before we preach, we must be converted. Before we send outward, Christ must first enter inward. Napakaganda yung pastoral letter ng ating mahal na obispo, si Bishop Joel Bailon, DD. Ito pong tungkol sa mission. Ulitin ko maganda po ini. Authentic mission starts with an inward journey. Yan. Nasa ating kalooban. Mission always begins in the heart. Before we preach, we must be converted. Before we are sent outward, Christ must first enter inward. So anong ibig sabihin ng inward mga tugang nito? It's a personal conversion, turning away from sin, deepening our prayer life, and allowing the Holy Spirit to reshape our desires and intentions. Napakaganda yung pangapuda ng ating mahal na obispo digdi sa Legazpi, si Bishop Joel Bailon. Maganda, So from this personal renewal, mission naturally expands outward to our families, our neighbors, our workplaces and schools, and eventually to wider community of our parents and beyond. This is our public witness, the visible expression of an invisible grace. Yan ang sabi ng ating mahal na obispo. Because ngayon na 2026, ang Diocese of Legazpi is celebrating the 75th Diamond Jubilee. Congratulations, Diocese of Legazpi. Anyway, tugang, babalik muna si Padre Bus pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras sabi ko niyan is 25 minutes after 1 o'clock. Di ako mababalisa, kasama natin ang Diyos. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! This World Radio Day, we recognize how radio continues to evolve, guided by innovation and grounded in public service. With the help of artificial intelligence, radio delivers information more efficiently, improves sound quality, and supports responsible journalism. Yet at its core, radio remains deeply human. A trusted voice, a companion in times of need, and a bridge that connects communities. As technology advances, radio's commitment to truth,
service and the public good remains unchanged. This World Radio Day, we celebrate radio and artificial intelligence working together to better serve the public. Happy World Radio Day! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita girarahin sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. Mabuti na lang yung aking microphone ay hindi na nagloloko-loko. Yeah? Mabuti lang. Hindi ako loko-loko. Yung microphone lang po ang loko-loko. Gusto ko pang batiin si Maray na Hapon. Alvin, oy! Congratulations, Alvin. Ano? Sabi ni Alvin, maray na hapon po tayo pa sa iyo, Father. Saka si Ami Estrella, si Divina Osera, ang Batang Quiapo, Christian Abrera, good PM. Mga tugang, balik kita giraray sa tuwing pinag-urulayan. Ano? Anyway, gusto ko pong batiin giraray si ating mahal na ama, Kanday Sop Ligaspi, si Most Reverend Joel Zay Bailon DD. Mission. Alam mo, magayon talaga, kita ng mission sa buhay. And speaking of mission sa buhay, iba-iba ang satuyang mission. Mission ko, maging padi. Siguro negosyo mo, negosyante. Siguro ang mission mo maging teacher. Iba-ibang mission ta. Pero ang importante na sa mission, ginagawa natin yung kagustuhan ng Diyos. Hindi yung kagustuhan natin. Magayon. Actually, gusto kong i-share sa Indo, Iniho. May kaibigan akong sino itong Gutierrez sa Manila. Awan ko kung tatay ito ni Shinshin. Nagra-radyo yun eh. Alam mo si Sinsin Gonzales, si Chinchin. Magayon ba ito si Chinchin Gutierrez? Magayon. Pero alam mo, kunyan, ang sa iyang misyon, talagang maglingkod sa simbahan. Magayon ng inspirasyon ni modelo yan. Saro sa mga modelo. Alam mo si Chinchin Gutierrez, siya po ay dating former actress. Siya po, she gives up her career parang maging siyang madre, maglaog sa sa kumbento. Yun. So yun yung doon. So si Chinchin Gutierrez, once celebrated as one of the Philippines' most versatile and multi-awarded winning actresses, shocked the entertainment industry when she chose to walk away from the limelight at the height of her success. Tingin mo, sikat ka, iiwanan mo yung pagiging sikat, parang pumasok ka sa kumbento, maglingkod sa simbahan. Actually, she was known for her ethereal beauty and deep commitment to environmental activism. Si Chinchin Gutierrez, mga tugang, decided to trade the glamour of show business for a life of quiet devotion and service. Yun. Noong 2010, nagsimula ang kanyang journey of faith. Yan ang mission talaga sa buhay natin. So, ngunyanal daw, magayunon na itaw ang kita ng ehemplo o modelo na sa mission sa buhay. Tuwing nagse-celebrate kita kang sa tuyang kaarawan, and by the way, sa aga, sa kuya naman na birthday. Anong gusto nindo? Sige, tatawan ko ka mo. Okay? Anyway, so, mga tugang. So, sa mission iyan, nagpapagirumdum sa tuya. Ano ba ang naging mission mo sa buhay? Nabuhay ka digdi sa daga. Para saan? Yan. Alam mo, sabi nga, kilalang kilala ka, sikat na sikat ka, pero parang kulang. Naalala ko tuloy nung
nung ako po ay nagmimisa pa doon sa kay Lily Monteverde, sa Regal Films sa Manila, sa may San Juan, nung bagong pari pa ako 1984, madalas po ako doon magmisa. And there was an instant na hindi ko makakalimutan kasi si Snooki Serna, ano pa si Snooki Serna, wala pa siyang asawa noon eh. Sabi niya sa akin, alam mo, Father Butch, sabi niya, bakit ganon? Pag nasa entablado naman ako, pag ganito, masaya. Pero pag nagsosolo-solo ako, parang kulang. Yun. Parang kulang. Oh, sabi, ano parang kulang? Sabi ko siguro nyo, parang hindi ka magkukulang, ilagay mo ang Diyos. Because God, siya ang pupuno ng lahat ng mga pagkukulang mo. Yun na nga yun. Yan ang sinabi ko kay Snooki Serna nung panahon. At nung 2010, ito si Chinchin Gutierrez began her transition away from public life. After years of spiritual discernment, nagpapangadya siya. She entered the religious life to dedicate herself fully to her faith. She joined the Carmelite Sisters, specifically the Carmelite Consecrated Carmelites. Okay? At doon siya ay naging Sister Lourdes. Kasi pinapalitan ang pangalan, Her known as Sister Maria Lourdes, she leads a life far removed from the red carpets and cameras. Her congregation is known for its focus on baliktad talaga eh. Baliktad na baliktad. Hindi ko alam kung anak ito ni yung kaibigan ko sa radyo eh. Binigyan pa nga ako ng siguro anak niya ito, si Chinchin Gutierrez yun eh, sa Manila, kaibigan ko. Contemplative prayer siya, spending significant time in meditation and spiritual reflection. Maganda. Maganda yun kasi yun ang kanyang misyon sa buhay. At mag-spend ng prayer, spending significant time in meditation and spiritual reflection. So environmental stewardship dati siya, pero continuing her lifelong passion for nature within a spiritual framework. Yan. Community service, living a life of poverty, chastity, and obedience while serving the needs of the church. Ang sa iyang istorya, ang istorya ni Chinchin Gutierrez, napakaganda, remains a powerful testament to finding a higher calling, proving that the true fulfillment often lies beyond fame and material success. Totoo mga tugang iyan, okay? Yan, ito po si Chingun hindi ko ito ha. Yan. Hindi makita. Yan, okay. Yan, hindi makita gaano. So, ayun yung mga tugang napakaganda. Ang sa iyang buhay na kahit na sikat siya, artista siya, pero parang sinasabi niya, wala yan eh. Wala yan. Hindi magiging maganda sa buhay ko yan. Kaya napakaganda mga tugang na tuwing tayo nagsiselebrar ka sa tuyang tinatawag na buhay, sa tuya talagang sabi na hilingon to go back to our mission. Okay? So anyway, babalik po si Father Butch pagkatapos ng mga pagkiramdam. Ang oras tabi niyan 37 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agaban-agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho.
Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Okay, balik po kita giraray sa programang Marhay na Hapon with Father Boots Bombasi Oping unyenal daw ning Huwebes petsa 29 kang bulan ning Enero 2026 kung sain ang saro sa mga nagsiselebrar kang sa indang kumpleanyo ay ang satuyang ama digdi sa Diocese of Legazpi na walang iba kundi si Bishop Joel Z. Bailon D.D. At sa muya naman sa mga Dominican, si Father Melchor Saria na na-assign sa saan ba si Melchor ngayon? Nasa sa Calaruega. And speaking of birthday mga tugang, or yan sabi ko nga mahalaga po na kung pwede tayo ay maghurup-hurup, kung maghurup-hurup kang sabi nga kang sa tuyang misyon sa buhay. Yan, ang misyon sa buhay. Yan mga tugang. Mahalaga po yan. Misyon sa buhay. So, yan ang sa tuyang natin. Paghurup-hurupon. Ang sa tuyang misyon sa buhay. Okay? Yan ang sabi nga na aramon. Balik-balikan iyan. So balikan natin iyan kasi yan ang nagtatao sa tuya ning kahulugan sa buhay. Ang misyon. Because pag sinabing misyon sa buhay, purpose of life. What is the purpose of life? Iba-iba. Pero ang pinaka-purpose talaga is to be with God. So, yan ang pinaka-purpose how to serve God. Yan sa tuya. So, yan ang sa tuyang mahalagang sabi nga na aramon. Okay? And gusto ko pang batiin pala, sabi digdi, mayroong nagsatuya, may nag-text sa tuwa digdi. O digdi baga, hanapin ko ha. Sandali. Yan. And of course, thank you very much, Bert. Of course, si Names, Flora, saka si Jerome, okay? And of course, sabi ni Iyutabi sa aga, 68 years old. Biyernes. Okay. So anyway, mga tugang, yun nga sabi ko na aramunta ang purpose kang gabos. Yan. So kasi may purpose yan Hindi pwedeng lahat na lahat na bagay dito sa mundong ito
may purpose. Ano ba talaga ang purpose ng buhay mo? Yan, sa buhay natin. Okay? At kung di taaram ang purpose na yan, malilito tayo. Ano? Sa buhay. Saka hindi mo ma-enjoy ang buhay. Okay? Pero ngunyan na daw, gusto ko ring ituro sa inyo mga tugang ang kasi baga sabi ko kaso last week sa tuwing sinisirpa ang Bible Week, ano? Now, ang hapot, who decided which books belong to the Bible? Kasi tandaan natin na there are 73 books in the Bible, but the Protestants, tandaan po natin, si Martin Luther, ay 66 lang. Okay? So yan ay mahalaga po itong mga tugang na aramunta ang talagang katotohanan. In the early centuries of Christianity, there was no universally agreed set of scriptures. Maliwanag yan kasi wala pa talaga. Kaya nga sabi, sino ba ang nauna? Ang simbahan o ang Biblia? Tandaan po natin, kailan lang ba tayo nagkaroon ng Biblia? Ang simbahan po ang nanguna at ang simbahan po ang siyang gumawa ng Biblia. Yan. In the early centuries of Christianity, there was no universally agreed set of scriptures. Ang tawag natin canon, Bible canons, ano? Hindi kanyon canons. Ibig sabihin ng canons, listahan, ano? So different local churches use different writings, many of which were not recognized elsewhere. Ano? The lack of fixed canon created serious problems when heresies such as Gnosticism, Arianism arose. Ito po yung mga heresy, maling aral, Gnosticism and Arianism. Since these groups also appealed to their own collections of books. To end the confusion, tandaan po natin, kaya nasabi ko, nainot ang simbahan kaysa sa Biblia. Ano? Ayun, tandaan kasi, sasabihin natin, nainot ang Biblia bago ang simbahan. Hindi po. To end the confusion and preserve the apostolic doctrine, the Catholic Church, tandaan po natin kaya nagsimula O si Martin Luther, dating Katoliko yan Ano? At ang ginawa niya, inalis niya yung ilang mga libro sa Biblia. What authority mayroon siya? Hindi po siya pwede. Bakit? Sino siyang mag-aalis? Sino siya? Yan. So, to end the confusion and preserve apostolic doctrine, the Catholic Church authoritatively defined the Christian canon in 382 AD. Affirming 73 books as inspired scripture, although more than 300 writings were circulating at that time, and only these 73 books were accepted, while the Gnostic Gospels were rejected. From that time on, all Christians use 73 Bible o books of the Bible over 1,000 years. So maliwanag po yan yan po kasi minsan ang nangyari. Hindi Father, nainot naman ang simbahan ay ang Biblia kaysa sa simbahan. Hindi po. Nainot ang simbahan kaysa sa Bible. Which came first, the Bible or the church? Yan. So, one of the most common assumption in modern Christianity, especially among Protestants, is that the Bible came first and that the church somehow sprung from it. This idea feels intuitive today because we live in a world where the Bible is printed, bound, indexed, and easily accessible. Patandaan po natin, historically, biblically, and logically, this assumption is completely false. Yan. The Catholic Church came first. The Bible
is a document of the church. So maliwanag. Sino ba ang nauna? The document o yung simbahan? Yung simbahan. Okay, tandaan po natin. The church existed long before there was a Bible. Hindi po ito nangyayari nung panahon ni si Kristo, may Bible na. No? Tandaan po natin, hindi pa kumpleto yung panahon. Ang nangyari nung panahon, yung Torah, there are only 5 books. Yun, the Bible of the Jews, the Torah. Yun. So, Jesus Christ did not come down from heaven carrying a New Testament. At tandaan po natin, Jesus did not write the Bible. Jesus did not write any book. He founded a church. Yun. Yan ang problema minsan, ano? Sabi pa din, nauna ang Bible kaysa sa simbahan. No. Nauna po ang simbahan na gumawa ng Biblia. Kaya ang simbahan ang gumawa ng Biblia. Nauna, tanda natin, Jesus Christ did not write a Bible. Jesus Christ did not write a book. He founded a church. Ang sabi ba nga niya sa Matthew 16, verse 18, "You are Peter, and upon this rock, I will build my church." Ano? Yan po eh. Hindi sinabi, "You are Peter, and upon this rock, you will write the Bible." Hindi po yun. I will build my church. So, Christ established a visible teaching church with authority. He commissioned the apostles to preach, not to write. Tandaan po natin, hindi sinabi ni Kristo doon sa mga alagad, nung sinugo sila after the ascension, "Go and write the Bible." Hindi po. Ang sabi ni Kristo, "Go, therefore, and make disciples of all nations." Ano? So, for over 300 years, the Catholic Church existed without a formally defined New Testament. Tandaan po natin yan, ha? Christians baptized, celebrated the Eucharist, ordained bishops, defended doctrine, and even died as martyrs without owning a Bible as we know it today. Kasi ngayon madali na, di ba? Because of the printing press. So, tandaan po natin, no table of contents, no leather-bound New Testament, no Bible-only Christianity. Tandaan po natin, sino ba nauna? Ang Catholic Church o si Martin Luther? Yan ang problema. Di pa din na si Martin Luther? Ibig sabihin, he founded the Catholic Church? Hindi po. At si Martin Luther ba sinabihan ni Kristo, "Upon this rock, Martin Luther, you will build your church." Hindi. "I will build my church." Yun po maliwanag ang sinabi ni Kristo. So, pero tandaan po natin, kahit wala silang Bible, the church flourished. Why? Because they live the Word of God. Okay? They live the teaching of Jesus even without the Bible. Okay? Maliwanag po yun. The Bible, sabi ko nga, is a Catholic Church document. Dokumento po yan. At tandaan po natin, hindi tulad ng sinasabi ng iba na ang saindang Biblia o ang saindang libro ay galing sa langit, nahulog. Sa atin, hindi. It was written by inspired writers. Ano? Kaya maganda po ito eh. So, the Bible did not fall from the sky. It did not magically assemble itself. The Bible is a collection of books written over centuries, preserved, discerned, and canonized by whom? By not any person, but by the Catholic Church. Yan. So, the New Testament books, tandaan natin, many New Testament books do not name their authors. Okay? Where they were written decades after Christ. Huwag mo sasabihin na habang si Kristo
ay nagpapahayag doon sa Galilee, sa Jerusalem, meron po siyang mga sekretary. Wala po. Wala. Ano? So yan po, they were written decades after Christ. Ano? They were debated and disputed. Ano? Kaya pinag-aralan po yun. Like the Hebrews, the James, Revelation, 2 Peter, and Jude. Ano? Some books were accepted in one churches and rejected in others. Others were read publicly in worship but later excluded. Without, tandaan po natin ito, ang kagandahan kasi sa atin, because of the authoritative church, which we call magisterium, kaya nga, meron tayong, hindi pwede tayo basta mag-interpret. Ano? O sabi ko nga nung nakaraan, ang Constitution of the Philippines should never be interpreted by any lawyer, but only by the Supreme Court. Yan, napakalaga po yan. So without an authoritative church, no one could know the certainty which books were inspired. Yun po ang doon na authoritative church. So it was the Catholic Church through her bishops, councils, tandaan po natin 382, doon sa Rome, sa Hippo 393, Carthage 397, and 419, that collected the writings, tested them against apostolic teaching, selected which were inspired, then canonized the 27 books of the New Testament. Okay? The same church Protestants now accused of corruption is the very church that gave them the Bible. Who gave the Bible? It is the Catholic Church. Okay? Tandaan po natin, si Martin Luther, huli po siya. Nabuhay na po ang Catholic Church, si Martin Luther, hindi pa buhay. Yan. Sana maliwanag po yan. So, the church is the pillar and the foundation of the Bible, okay, or the truth. Okay? The sacred scripture itself tells us where the authority resides. Tandaan po natin, nasa Bible po yan, sulat dito ni Saint Timothy. First letter to Timothy chapter 3 verse 15. Ang maliwanag ito. The household of God, which is the church of the living God, the pillar and the foundation of truth. Okay? So, notice carefully. Tandaan po natin ito. Scripture does not say the Bible is the pillar and foundation of truth. Tandaan po natin yan, Scripture, wala sa Bible yan eh. It says the church is. The Bible points to the church, not away from it. Okay? So maliwanag po. The Bible comes from the church, not the other way around. The idea that the church comes from the Bible is a 16th century invention. Tindan mo, nag-invento lang sila. For the first 1,500 years of Christianity, wala pa naman tinatawag na sola scriptura, sola fide. Si Martin Luther lang po yan. Kailan lang si Martin Luther nabuhay? Kailan siya naghiwalay sa Catholic Church? Dati po siyang Katoliko eh. Pari pa naman siya. Nagkaroon nga na siya ng problema about his faith. Kaya yun po yan. So ask a simple question. How do you know which books belong to the Bible? Okay, the Bible does not list its own content. Hindi sinabi dito, there is no inspired table of contents. Wala po yan. If one rejects the authority of the Catholic Church, then one has no rational basis for accepting the New Testament canon at all. Yan ang ginawa ni Martin Luther. Okay? Okay, yan po ang doon, masasabi natin dyan. So, yan. So, dapat maging maliwanag sa atin yan. The church without a Bible existed. Tanda natin the Bible without a church never has. Okay? So, wala.
The church existed even without the Bible. But a Bible without a church cannot exist. Okay? Tandaan po, ano ang mas importante? Sabi ko nga, yung gumawa, hindi pwede yung nagkaroon na walang pinanggalingan. Ano? That in every effect, you must know the cause. The cause is the church, and the effect is the Bible. Masasabi natin yan. So, historically, the church existed before the Bible. Huwag mo sasabihin, nainot ang Bible kaysa sa simbahan. Ang gumawa ng Biblia, ang nag-aral at sinabi, ito ang mga libro sa Biblia, ay ang simbahan. Wala kang mababasa sa Bible from Genesis to Revelation. Wala kang nagsasabi, ito ang Biblia. Ito, yan, na nainot sa simbahan. Walang Bible verse niyan. The church existed before the Bible. The church existed even without a Bible. Okay? So, yan po mga to. The Bible has never existed without the church. So, every Bible on earth today is a Catholic artifact. Kaya, yan po yan, whether acknowledged or not. Okay? Sana maliwanag po sa atin yan. So, the Bible is precious. Catholics love the Bible. We read it every Mass. Kasi every Mass, may Bible, binabasa natin po yun. Kaya we have the liturgy of the Word. Sabi, Father, ng Katoliko ako, wala akong narinig na binabasa sa Bible. Talaga? Hindi ka nagsisimba? Katoliko ka pa naman? Hindi ka nagsisimba? Kasi pag nagsimba ka, nababasa ang Biblia. A reading from the Gospel, a reading from the book of Deuteronomy. So, we read the Bible every Mass. We have the liturgy of the Word. We preserve it, we defend it, and we proclaim it. But we do not separate it from the church that Christ founded. Tandaan natin the Bible did not create the church. The church, guided by the Holy Spirit, gave birth to the Bible. Okay? And the Scripture itself confirms this truth. Okay, sabi ni Timothy chapter 3 verse 15, the foundation of the living God, the pillar and the foundation of the church. So, ulitin ko the church came first. Nainit po ang simbahan. The Bible came from the church. Okay? Both stand together, never in opposition, just as Christ intended. Because Christ came here to found the church. Okay? Anyway, mga tugang, ito po si Father Butch. Nagpapasalamat po kay Nims Flora sa ating IT, si Jerome Martinez, at sa indaga po sa nag-antabay kang programa Maray na Hapon. At sana po ako po ay nakapagbigay ng inspirasyon at naliwanagan kayo. At gusto ko pong batiin muli ang nagdiriwang ng kaarawan, ang ating mahal na ama, si Bishop Joel Bailon. Maraming salamat po sa inyo kabos. Sumenyo ang kagurangnan. Mapasendo si Kristo. Pagpalain ka ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. God bless everyone.